Gumawa tayo ng transfer tape para malipat natin yung sticker decal. Ito natin, lumipat siya. So, yan na po. Ganito po ang basa niyan. So, patunan natin siya dito. So, paano natin malilipat? Binabasa ko siya ng shampoo saka ng tubig, no? Tubig na may shampoo. Pala tayo. So, tubig na may shampoo. Tiga lang natin yung dikit. Bago natin i-apply. Then basahin din natin ito. So sa mga baguhan, itong ginagamit nila tubig na may shampoo or sabon or kahit tubig lang para hindi sumala. Para pag nag-apply, hindi sumala yung nilagay nila. Para madali siyang pantayin. Okay. Namumupa natin. Tatanggal. Kasi pag wala siyang sabon, hindi mo na siya matatanggal. Gamit tayo ng squeegee. Ayan na po. Next step po yung back niya, yung white background. Tuyuin muna natin. So para sa mabilis na proseso, gumamit tayo ng vertical or blower. Pwede pa ulit siya natin.
White menu. White tingnan natin. Tingnan natin tamang sukat. So, i-build na natin. So, yan na po. Tapos na po ang ating sticker. Sticker plate number. Or motorcycle plate. And cut lang natin yung mga excess.